Naujan, bayan namin solid ang tanawin. Preskong hangin parang aircon sa hangin. Pagdating sa nature, di ka mabibiting kahit low bat cellphone. Mapapavideo ka rin. May bundok, ilog at dagat na malinaw. Pag naligo ka, stress mo nawawalang parang bula. Mga tropa nakaangka sa motor kahit walang gasolina, tulak mo't pa mo. Travel and nature, di ka Naujeño. Libot dito, libot doon, enjoy na enjoy yo. Sa bayan ng Naujan, walang talo bro. Bundok, dagat, pagkain, panalo. Pagdating sa beach, grabe ang aliwalas. Yung tropa kong maitim, lalo pang kuminang. Swimming dito, swimming doon. Pagahon mo, butom ka, parang leon. May seafood fresh, bagong huli pa. Isdang inihaw, amoy palang panalo na. Tapos may buko, juice, diretso sa puno. Pag ininom mo, mapapasabi ng wow bro. Sa palengke ng Naujan, daming pagkain. Kahit dait ka, mapapa-extra rice rin. Yung isa naming kasama, todo forma lagi. Pagdating sa picture, mukha namang tulog lagi. Nature trip lang, walang